Dito na kami sa Walmart. Wala kaming cart. Kawawa naman. Ay, hindi yan DJI, Daddy. Ito yun. Wala naman kaming pera. Isa pa. Lego? You got Lego? Yeah. Ay! Asawa ka. Josh. Yum Burger from Jollibee. Ayan. Hello everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant family in the USA. But now we are here in Canada visiting family. And today, day 2 na namin na nandito. Full day 2 na talaga namin. And lalabas kaming tatlo, si Daddy and si Mishi, para mag-grocery kami ng mga babaunin namin pang breakfast on the next day, hindi bukas. Kasi bukas will be the wedding, and then the day after the wedding ay gagala kami, pupunta kaming Canmore and Banff. So, nag-book ng Airbnb sila sister. And kailangan namin ng mga baon. Kasi alam nyo naman guys, yung mga ano namin dito, pamilya namin dito, hindi mo yan mapapakain ng walang kanin in a day. So ang balak namin, yung breakfast, lulutuin na lang namin doon. Tapos yung lunch and dinner will be sa labas na. Para at least hindi sila maburyong na wala silang kanin. Alam mo naman yung mga yan. Kami lang yung pupunta kasi sila sister ko, may appointment pa sila ngayon. Si mama ko, si papa, tsaka sila tita ko nandyan sila sa bahay, getting ready din for yung mga dinner namin mamayang hapon kasi may mga darating pa kaming bisita. So last night may mga bisita din kaming kasama. Darating ngayon yung mga, munti ko nang sabihin galing Hawaii. Galing pa ng Idaho na, hindi na sila galing Hawaii kasi nag-move na sila ng Idaho. But they were already in Calgary daw nung Sunday pa. Ngayon lang sila pupunta dito sa Edmonton. Sila tita ko din. So much fun guys. Lalo na kaninang morning nag-breakfast kami. Hindi na ako nakapag-vlog kasi ang dami naming mga kwentuhan na pero sayang, sana na-capture yun ng camera for the sake of our, sana, memories. Kasi yun yung mga magaganda namin dito memories kapag nandito kami sa Canada, yung dami naming kwentuhan, dami naming chikahan during meal times, ganyan. But I'll try to vlog more kasi naman, mas ina-enjoy ko naman kasi yung company din with the family. Syempre, hindi naman ito talaga yung pinunta namin para mag-vlog dito eh. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. Dito na kami sa Walmart. Wala kaming cart. Kawawa naman si Mishi. Kasi yung cart nila kailangan ng coin. Wala kaming coins. We don't have cash. Ay, kaloka. Kaya ito yung gamit namin. Yung basket na may gulong. Uwi na kami guys kasi hirap pag dito. Ang hirap mag-shopping sa Walmart dito. Wala kasi kaming cart. Kasi wala kami yung pangtusok or kaya quarter, yung coin sana. Wala kaming dala. May coins ako kahapon kaso nasa isang short ko. Tapos si Daddy, hawak niya si Mishi. Tapos kasi tulog na si Mishi. Tapos ako yung naghihila ng cart, ng basket. Yung basket, maliit lang siya. Tapos hindi siya kasya yung lahat ng bibilhin namin. Hindi pa namin nabili lahat. Yung iba wala dito. So, hindi ko alam. Mag no frills na lang kaya kami. Nandun siguro yung kasi wala din pati luya. At least 12 pa lang naman, Diretso tayong no frills. Or ihatid na muna natin si Mishi. Sige. Hatid muna namin si Mishi tapos tsaka kami labas ulit. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, so you make me strong. Yung bag naman natin to, Daddy, Saan yung DJI? Yun yung hinahanap ko. Meron? Ay. Hindi yan Insta360 DJI. Ay, hindi yan DJI, Daddy. Ito yun.
360 go. Out of stock? So, pwede natin itong i-ano sa tax para magamit natin. Yeah. For 7 na na. Sorry. Laging camera waterproof 4K. 4K, 7 Wala na naman kaming coach. Ayan o, yung maliit na yan. Hindi ba pwede to? Wala. Ay, $1. Papaidam dalaki din na yan. Kuya, sorry ah. Kuya Romel, Kuya baka Romel, kung naman. nakikinig ka, may coins ka ba dyan? Kunin mo na yung bag. No frills, sabi. There's a lot of frills. Thank you. Ayan, oh. Wala na naman kaming pera. Wala naman kaming cart. Basket lang. Ay, yung pang coffee natin, if ever. Kumuha ka na ng ano. Ilan yan isang set, daddy? 20 lang. Ay, oo, 20. Bye. Isa pa. Yan. Okay. Pang coffee. Container, spoon and fork. Spoon and fork. Kahoy to eh. Ayoko ng kahoy. May lasa. Wala, puno na yung basket namin. Wala silang plastic na spoon and fork. Saan kaya bumili sila meme kahapon? Dapat disposable cup ito. Meron. Hindi naman yun nagamit eh. Tapos meron pa yung paper. Unless, wala silang kung kutsara. Saka tinidor. Dito man ang akon, ang Walmart ang mga Ibang bata. store na naman. Benas, nakakainis. Yan sa Pilipinas? Pure foods o Pilipinas. Pure foods. Oh, $5.99 lang. Gusto mong mag-uwi tayo? Sige. Sa ano na lang natin bilhin? Bago tayo ah. Eh, hindi naman to yun. Yung kinakain natin. Baka hindi masarap yan. Don't know how much you mean to me, baby. Na kami sa wedding venue. Magre-rehearse lang kami konti, saglit lang. Para alam nila yung gagawin nila tomorrow. Para walang mahirap ganyan. This is the place for the wedding. Yan. You're like a painting hanging on my every wall. Baby, you save me, you give me all and a little more. I can't live without you. Yeah. I can't live without you. With the binky, ah. I was Hindi kita nagkakapsato. Talagang astada kita kapsa nga kita. Apo, salubungin namin. Umaya ko to yabayo. Sinyasan kayo to nga you will go to her. Aya? Dua kami? Masanburn tayo to yun. Nagratay no binatan. Parents, when you this tatabihan ko na lang kayo kasi kailangan ko yung brain na area. Saka kayo May snack lang tayo, pizza. Pang ng gutom. May shipping. Ski resort ante. Isa ti ko ada. Holda. Wow, ang ganda naman din. I can tell wrong from right when you pull me close. Addicted to the high. Only heaven. 11.29 lang ni daddy. Pwede man. Ito pag sheets kung ito bigatin. Certain to lose. What's that? It's a bear.
did you get? Mishi, ate will build flower for you. What? Lego. Lego? You got Lego? Yeah. You have a lot of money, ah. I really like the Lego. Oh, ito na remember the London drugs where they were so mean to us. Or tragic, some kind of beautiful. Only you can reach me through the static. We're running out of time, or so the story goes. A secret we can't hide, one for the books. Everybody. Don't worry, Naning. We will buy some things for you. We're running out of time, but I feel so alive. What a tragedy, my oh my. Some kind of beautiful. Ay! Asawa ka. Josh, Hindi, kumusta? how are you? Good, how are you? Hi, Josiah. Ano? Ada dito na mamang ni ito tingin pinapay. Hello guys! Tayo po ay uuwi na from the mall. Nakabili na kami ng mga kailangan naming bilhin. And then we also met ang mga parents dyan sa mall kasi nga nagkahiwa-hiwalay na kami kanina. Kanya-kanyang lakad na para mabilis. So kanya-kanyang sasakyan na kami. Sila magkakasama sila yung mga thunders. mga yung mga pa-retire na mga 401k magkakasama. 401k. Kami namang mga working age pa. Kami ng tatlo nila daddy tsaka ni Mishi magkakasama kami. Tapos sila na din yung iba. So I don't know nasan yung ibang mga kapatid ko ngayon. Mga may designated kaming gawain. So busy. Yung gagawin ko may i-DIY pa ako mamaya kasi bawal daw maghagis ng bulaklak or ng bigas, ganon, or ng anything, or yung popper man lang sana para sa recession. Sana yung after na ng ceremony para maganda naman sana yung picture nila. Tas bawal din maglight ng sparklers. Yun, bawal din daw magganon. Kasi nga mahangin, prone for the fire, ganon. Outdoor nga kasi. So, wala kami magawa. So, sabi ko, yung ribbon na lang na ganon-ganon para maganda din yung picture, and then everybody na mga tao sa kasal bukas ay may hahawakan na gano'n. So yun yung i-DIY namin mamayang gabi. Tapos may mga bisita pa. So doon kami sa basement mamaya para maayos na namin yun. Kami ni Michelle. And I bought shades from Yoyoso kasi bumili si Antananing doon ng ng kanyang stationery. Tapos may nakita ko na tigi $11 na. Binili ko na kasi wala akong shades na dala. Hirap na hirap ako kaninang nag-i-instruct ako para sa kasal kasi ako yung magko-coordinate ng kasal nila bukas. Yun yung part ko. Si Mishi, flower girl, si Daddy, scripture reading. Ako magko-coordinate ng ceremony. Tapos yung mali yung pinasukan mo da. Hindi ka naman ka Jollibee. Hindi Ikaw ko na parang. Tapos yung isa best man, yung isa mag-a-usher sila. So kaming apat, lahat kami may parts. So very intimate lang yung wedding naman na gagawin. Kain tayo guys ng Yum Burger from Jollibee. Ayan, nag-drive-thru lang kami. Nakakamiss. Unang kagat tinapay. Mukhang yung pangalawang kagat ko tinapay pa rin Asan yung mayonnaise niya? Ayun. Ang sarap na ganito, lalo na yung gutom na gutom ka. Tapos lagyan mo ng fries sa gitna. The best. Uwi na kami. Naantay na kami doon. Paprap ko mas. Ay, hindi pa ba? Yung baningning namin sa likod, inaabutan ko lang ng fries. You want more? Hindi sumasagot. Wala pa man din kami sa lamin dyan. Nag-ano ka na? Nag-zel ka na kina meme? Ala, Giselle Peck ni Paula. Ha? Nakaka-speechless. Para kahit di kami makakain mamaya. Ta Sharon bag. Parkville.
Ito yung souvenir ko. So who is in charge to give this? The usher and the usher head. Sino ka usher mo? Hey guys, update. It's already 9:34 p.m. and we are heading to Walmart para bumili pa ng mga last minute na kailangan naming bilhin. Kakatapos lang naming nag-dinner with family and friends. Yung mga nasa galing Idaho, yung mga galing US. Ayan. Nakaka-uwi lang nila. So, punta lang kami doon kasi naisip ko, dahil minove namin yung oras ng kasal for tomorrow ng 4 p.m. na instead of 3. Sabi ko, dapat may tubig doon sa malapit sa venue na pwede nilang mga inumin kasi nga outdoor para walang ma-dehydrate tomorrow, walang mainit ang ulo. Shut up na lang lahat. Copyright Ganon. natin siya. Walang kita. Hindi, papatungan ko lang ng ibang music. To kanang Na-demonetize. Bedas talaga dito nga. Wala man lang support sa pamilya kong to. Na-demonetize tuloy.